Makasadya rin kadong makipag-obra ka rin bayong opisyalis na ning Sangguniang Kabataan o SK Federation na ning San Fernando, Pampanga i Mayor Vilma Kaluwag. Inibista man na puneng dating board member Rosby Henson aakalaba ng Kaluwag king 2022 mayoral race ing limput a SK Federation President ay Aisen Roy Henson, anak ng dating City Councilor Dane Henson i Aisen Roy. Support naman yung mga bata. Ready sila sa mga challenges talaga. Ready sila niyan. Magtatrabaho na sila lahat niyan. Lukluk yang antimong ex-officio member ning Sangguniang Panlunsod SK President Henson. Agpangking presiding officer na ning SP ay Vice Mayor BJ Lagman. Training ground niya kanuing SK para karing future leaders na ning Balen. Kaya naman very critical ing karelang pamanungkulan. Of course, they are new to this job, no? At saka anak la. What we want to harness karela, itang enthusiasm that to serve. Ing kailangan mo itang orientation, itang foundation na dapat very strong, very firm. Makanita kindaratang nga panahon nila ng mitsundo keng pamanungkulan keng mas maunlad sa San Fernando. So, very critical ini for them. And kaya kakit ko naman karela, they're more than willing to learn. Kasi from time to time, ing Sanggunian, kakarangot tala rin kainakan for their budget review. And we guide them as also. Samantala, pega na kanan namang City Local Government Operations Officer na ning San Fernando ay Jason Veran at dapat dang iuna deng programa para king kapakanan dareng kayanakan. Lagit-lagi pong tugon ng ating pong panawagan sa ating pong kagawaran ng interior at lokal na pamahalaan na unahin po ng ating mga kabataan ang para sa kabataan. Lalong-lalo na po, limited po ang resources ng Sangguniang Kabataan. Meron lang po tayong 10% sa ating pong annual budget ng barangay para po sa atin pong mga programs para po sa KK po nila. Kaya po sana dahil limited ang resources, dapat po maging creative sila, maging innovative po sila at talagang maging visionary in terms of identifying their programs and projects po natin. Agpangkamberan maulagang mika konsultasyon lareng pamuntok dareng SK Federation at ding SK official kareng karelang sasakupan bang aparas do keng City Council deng karelang problemang kaharapan at proyekto a dapat iuna. Unang-una po, meron po tayong tinatawag na mga centers of participation kung saan po 10 po ito na kanilang mga dapat na lagyan ng programa ayon po sa mga needs and concern ng ating po mga Sangguniang Kabataan. So unang-una, dapat makapag-profile muna sila ng mga katipunan na kabataan members nila sa kanilang mga barangay para malaman po nila kung ano yung mga pangailangan o mga issue, mga suliranin doon po sa kanila pong mga kanya-kanyang lipunan. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.